pala mga kamaster. Tutunan ko ng mga contribution sa ginagawang cabinet. Nakalabas na listed. Ito, gawa nyo, no? Kaya mga kamaster, magalit tayo ng division dito. Lagyan mo natin ng stick wheel para maganda ang kapit mga kamaster. Padalawang cabinet ko na ito mga kamaster. Kahapon lang ako nagultusan. Mga lang siya, puro division lang siya. Simple cabinet lang siya, lagay ng damit ng mga upa, mga estudyante.